Hi guys. Ayan. Sa pagluluto ng sauce ng lumpiang sariwa, kinakailangan isangag mo muna yung mani para masarap. At allow me to hinang apoy. Sinasangag muna po yung mani kasi para mas lumabas yung kanyang aroma. Para lumabas yung amoy. Para mas tamang pagluluto ng sauce ng lumpiang sariwa. And then after that, nilagay ko na yung ganun din yun yung nagpapasarap sa sauce mo. Kailangan ay medyo pupulahin mo. Hindi mo siya direct na isasama. Nakita nyo? Ito na yung niluluto kong sauce. Pinagsama ko saka mo siya lalagyan ng tubig. So, napakabango. Sinangag mo yung asukal ay yung mani. After that, cornstarch at bawang. Start from malapot. So, ayan ako. Wow! Ang sarap ng sauce. Ito yung perfect na
Ito yung sauce. Sarap niya. Ito, isa nga pala, pwede mo siya samahan ng ano, sa kailangan mo siyang lagyan ng isang cup ng, yung takip ng toyo. Isang ganun, isang puno din ng toyo. Kunting toyo lang. Mr. Matt. Manangalin kung masarap. Mmm. Mmm. Harap. Mmm.